Kung meron man na dumating na bago dito sa SY, lalaki siya. Mabait, gwapo, malambing, sweet. Kaya mo bang ipagpalit si Iano? Naiisip mo ba na ipagpapalit mo si Iano sa mas gwapo? Meron lang akong ilang katanungan at alam kong madami din gusto makaalam. Ano yung first impression mo kay Mayan? Snabero po. Snabero siya? Oh, no. Snabero. Snabero kasi si Iano, di ba, mahihain siya. Kaya iniisip ng iba is, siya, snabbers. Yun. So, next question. Ano yung unang mong nagustuhan kay Iano? Yung buhok niya. Third question, nung unang dating mo dito sa SY, which is first day mo, ano yung mga una mong ginawa para ma-approach mo siya? Siya po kasi yung nag-gaya sa akin maglaro ng baraha. Oo nga, nakita ko nga yung games kayo sa loob. Sabi ko, close na kagad sila. Ang cute naman. Yun. Yun yung unang namin. Pag-uusap. Ano yung mga konti ninyong napag-usapan ng mga first day mo dito? Kayong dalawa niya. Una kong tinanong po sa kanya kung matagal na ba siya dito. Kung mahirap ba. Yung mga ganun. Tungkol sa work. Tungkol sa work. Work-related. Okay. Next question. Naging mabait ba siya sa'yo nung unang araw mo sa SY Talent? Hindi. Bakit? Kasi naglalaro kami, magang-maga yun dito. Pinipitik niya? Talagang, una naman, talagang inaano niya. Natutuwa siya sa'yo, kaya siguro yan. Sakit-sakit. Naku, Iano talaga, mapanakit. Hindi, pero hindi, mabait naman siya. Alam naman namin yun, nanonotice naman natin lahat kung gaano siya kabait. Ikaw mo pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Dahil sa'yo ito na hawig na iyong marinig. Kung meron man na dumating na bago dito sa SY, lalaki siya. Mabait, gwapo, malambing, sweet. Kaya mo bang ipagpalit si Iano? Naiisip mo ba na ipagpapalit mo si Iano sa mas gwapo, mas mabait? Siyempre, hindi. Siyempre, oo. Siyempre, hindi. Bakit hindi? Kasi, nakilala ko naman sobra si Iano eh. Siyempre, yung baka yung dumating, baka, Tsaka, siguro kung meron man darating, katrabaho lang talaga. Kung naramdaman mong mahal mo talaga yung isang tao, kahit na kung ano pa man siya, kahit na hindi siya gwapo, hindi siya maganda, once na tumibok yung puso mo, yun na yun. Diba? Ganon talaga. Sa mundong to kasi, maraming mga taong mapanghusga, makesyo kasi maganda ka. So, thank you. Meron lang last kang katanungan. Yun. So, last question. Maganda ba ako? Oo naman. Ay, ako naman talaga. Ay, nako, mamaya nga ito. Meron ng